Uy ta, magbalago ka tapamo. Habang pagupit ko, day nga be ako mintala kitang just do it na naman. Tsuki kasi kening SMT. Ot kayari ko, day ako nawakit itang karelang pantunan na sapatos. Kabira-bira may nagkalakening subik. Pero syempre, may bisa ako bantar ko makapagbanding kami rin niya. Kanya pala ng karakalatawo, 50% off ka no. Kanyang kalubmi, tambing may durot-durot na la. Inawe na la nung atitang sa saliwa na rugong sapatos. Yun mo naman rugoy request na kayong birthday no. Syempre, pagbibigyan natin, kabait ng anak ko na yan. Ang dami na nga naming na-check at ang dami niyang nasukat. Wala talagang papantay dun sa gusto niya. Hanggang inabutan na kami ng lunch at lumipat na sa ibang shop. May gumpisa na kaya na namang dinurot pero syempre alay parugong ikit. Ako na yung magumpisang dulungkot kayo. Hanggang sa nag-decide na naman kami magpunta sa SM Central. Grabe, ne palang kadaguling SM Central. First time na namang miras Kenny. Skodeng boys ko ne, agyuyo yun, support each other, hanapin. Di na yung sika ng lubing metong at metong. Ganun pa man, wala pa rin silang nakita at napili dun sa kanilang hinahanap. Ganun naman talaga ang buhay, minsan kailangan mong magantay kasi mas best yung plano ni Lord para sa'yo or mas best yung ibibigay niya sa'yo. Kasi nga, God has purpose for the delay. So, sabi ko sa anak ko, manaya ka ta pa. Patuloy tang manaya, kaya tang perfect timing ng Lord. Dakal salamat!